Pagabi na, guys. Basta kaya yung GoPro ko. Medyo na ano ako. Nagulat ako sa kanya. Eh, mataas yung upuan mo, Lab. Mataas. Kaya nga to. Sorry. What's up? Holy Molys! Hello, how are you guys? Welcome to our vlog. And today we're going to Waterway. Yes, we're going there. We'll bring you there, guys. Ride with us. See you later. Bye. Done. Hello guys, what's up? Yeah, we're riding now towards Waterway Park. And time check, it's already 6:10 in the afternoon, in the evening. Yeah, medyo maraming tao dito. Actually, para sa akin mas prefer ko umaga magbayad kasi konti yung tao. And tsaka mainit. Medyo mainit. Sarap magbike, tanggalan yung problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. At magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Mapapansin niyo pala, meron akong GoPro dito. Minount na namin sa helmet ko kasi yung nakaraan nasa body ng boss ko. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin.
Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Yun yung way guys, nung papuntang Coney Island. Nanginginig yung kamay ko ah. Magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, Yun. So guys, diretso na kami. Malayo pa pala yung pupunta namin. Akala ko yun yun. So yun guys, ito ay karugtong pa ng dito. Yan. mamamangha ka. Sarap magbike, sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Ang sarap magbike, sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Ang sarap, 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 sarap magbike, sarap, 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 sarap magbike. Wala ka dito. Kagabi na. Guys, musta kaya yung GoPro ko? Medyo na ano ako. Nagulat ako sa kanya. Yung nanginginig. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, da-da-da. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, da-da-da.
pas de soleil, pas de soleil, da-da-da. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, da-da-da. Medyo nakakatakot yung daan kasi parang matatanggal. Baka biglang mag-pop up yung isang daan ko. Masusot yung gulong ko. Unfortunately guys, we have to end this video here. If ever there's a video after this, ibig sabihin nakapag-video kami na lobat na yung Osmo and the GoPro, kaya yun tinanggal na. And yeah, uwi na kami dahil it's already 7:30 in the evening. Okay, thank you guys sa pagsama sa vlog namin ito, sa aming ride na ito. And thank you sa lahat ng mga nag-subscribe. Yeah, we really appreciate you guys. And sana wag kayong magsawa na manood sa amin kahit ang corny ng joke namin, joke lang. Yeah, so thank you guys. See you again next week. See you on our next vlog. Okay, bye! Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, da-da-da. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, da-da-da. How are you, boss? Medyo grainy na kasi gabi na. Though, dito kami sa may kainan. Para siyang pendisita sa atin. I'll show you guys. Hello guys, finally we've got a seat and we're going to order and we're going to eat dinner. Ito yung inumin na may ice cream pero nakakalasing. Yari ako sa mama ko. Uy ma, di po, root beer lang to. Okay guys, time to eat! Kumakain na siya. Eat lang kami. Boss! Anong tawag sa iniinom ng mga siklista para lumakas? Vitamins! Let's Pas de soleil.